Hi, Jeric! Hello. Hi, love. Good evening. Sige, Jeric, kwentuhan mo na ako, mahal ko. Anong maipaglilingkod ko sa'yo at napatawag po sa usapang LDR? May share lang akong kwento. May share lang ako, Ate Love. Ano po yan? Kasi um, nagmahal ako ng taong gusto ko, pero yung taong gusto ko ay ayaw sa akin kasi ibinibase yung itsura ko, yung hindi ako gwapo, hindi ako mayaman, simple lang ako, hindi naman ako yung medyo rich. Actually, tatay ko magkakalesa, so handle ko na rin magkabayo. Hmm. Kasi dito sa lugar namin, sa Laguna, is panay itikan. Ay, okay. Mm. So, na-inlove ako sa isang babae. Lahat ng effort ko, ginawa ko, although it means sa mga bagay na personal, ginawa ko. So, ang mahirap lang, lahat ibinigay ko, lahat sa kanya is baliwala. Parang walang kwenta sa kanya. At that time, nalaman ko na lang, Ate Love, na meron pala siyang ibang mahal or ibang gusto. Hmm. Umamin ako sa kanya. Umamin ako sa kanya na gusto ko siya. Hmm. And then, sinabi niya sa akin na hindi niya ako gusto kasi at about story ko doon, hindi ako gwapo, hindi ako mayaman, wala akong pera, ganyan. So, na-open sa ginawa ko sa kanya. Kumbaga, nasaktan ako sobra. Kaya, nahirapan akong mag-move on, Ate Love. Okay. Siguro, inabot ako ng 3 years bago siguro ma-move on about sa kanya. Kasi ilang years din kami nagsama. Tapos, ang mangyayari lang pala is yung effort ko, baliwala sa kanya. So, Okay. I just give up about sa love. Kasi, gusto ko yung babae. Pero yung hindi niya ako gusto. It means, ibinibase niya sa Ate Love yung sa itsura. Okay. Siguro, hindi naman ako masanta para mag ako sa kanya. At ginawa ko, tinulot ko sa kanya. So, sa tingin niya, masama lahat ng mga naidulot ko sa kanya. Although, Ate Love, namatay yung parents niya, nailibing, ayun, baliwala pa rin. Baliwala pa rin yung mga effort ko sa kanya. So, yung years na hindi ako na in love, hindi ako na parang nakamove on na sa kanya. Hmm. I just adjust myself na yung sarili ko na mag-move on ako sa kanya kaysa sa ibalik ko, di ba? Hmm. Ihirapan lang ako mag-adjust kasi umakin ako na wala pala siyang gusto sa akin. Hmm. Umasa, Ate Love. Ang hirap umasa, Ate Love, na wala ka naman dapat palang asahan. Okay. Na darating na hindi ako humingi ng kapalit, Ate Love, ba? Hmm. Ang humihingi ng kapalit. Ang gusto ko lang, mag-sorry siya sa akin. For? For reasonable na may mahal siya iba. So sana sinabi niya na sa akin para hindi ako nagmukhang tanga. Okay. So, pumayag siyang manligaw ka sa kanya? Oo. Okay. Then, syempre, na-enjoy niya lahat ng benefits of your panliligaw. Yeah. Okay. Not knowing na parang all along, meron na pala siyang natitipuhang iba. Oo, meron siyang itipuhan iba. Mhm. Sa base na nalaman ko, nabuntes, doon pa ako tilab ng lumo. Okay. Doon ako lalong nasaktan na, teka, it is, talagang mali na, hindi na tama. So, I just give up. Ayoko nang makita siya, ayoko na siyang, kahit hindi ko na siya pinapansin or nakikita kami, hindi ko siya pinapansin. Just Ate Love, taas no, Ate Love, na huwag gusto mo yan, hindi ko gustuhan yan. Mhm. Huwag kang tatakbo sa pinili mo yan. Hindi ka gustuhan yan. Ako nagmahal lang, nasaktan ako. So,
sana sinabi niya sa akin na meron siyang iba na hindi ako aasa, Ate Love. Mhm. Ang hirap ng ganung situation sa lagay ko na 3 years akong nag-aantay ng sagot ng oo, pero malalaman ko, ang sagot niya pala is, ganun na, mayroon na siyang iba, tapos, ang mabigat pa, Ate Love, nalaman ko na nabuntis siya. Okay. Masakit para sa akin, Ate Love, na malaman yung situation niya, tapos, hindi ko sinasabi, Ate Love, na ako piliin niya hanggang sa uli, pero, hindi ko na kailangan pumasok sa ganung relation, Ate Love, na ano hindi na tama yun So ngayon, Jeric, dahil sabi mo nga, it's been 3 years and you have already moved on from this situation of yours, kamusta na siya at kamusta ka na? Siya ngayon, meron na siyang 2 anak at love. Asawa niya may trabaho din. Pero as of now, at love, sa situation niya ngayon, siya nahihirapan siya. Pero sa case ko ngayon, kung sasabihin kung tutulungan ko siya, hindi ko na mibibigay yung pangano niya, Love, suporta kasi bakit nasaktan ako, Love, masakit. At saka it's not your responsibility to help her. Hindi ko responsibility yun. Responsibility na pinili niyan. So, Kasi okay. Nagigets ko na yung picture. I mean, I know na somehow nagkamali si girl for letting you na ligawan siya, letting you believe na there's something good na magka-come out of all your efforts. She made you believe na there's something else between you guys. Naiintindihan ko na yung part na yun, and right now, naiintindihan ko na din na although nahihirapan siya, wala ka na doon, wala ka nang pakialam sa kanya, you have already moved on. So, Jeric, concentrating on the present situation, anong gusto mong tanong sa akin, love? Ate Love? Anong gusto mo itanong sa akin? Ate Love, at yung pinaka-point ng question ko, pwede bang, Ate Love, ibase yung itsura sa pagmamahal? Kung yun yung dahilan niya ng pagta-turn down sa'yo kasi you don't look like someone na sabihin na natin at par sa kung anong klaseng ganda yun sa tingin niya meron siya, then love, siya yung may problema. It doesn't have to be your definition. Alam mo kasi yung definition ng pagmamahal base sa kung paano mo siya naipadama at paano mo siya naramdaman. So, wag mong questionin ang love just because a person's perception of love is different. Hayaan na natin yung perception niyang yon ng pagmamahal, yung pagbase niya ng nararamdaman niya sa physical na anyo ng isang tao ay kanya na lang. It doesn't have connection loss. Ha? Nandito pa ako, love. Connection lost. Ay, yan na. Connection lost na nga. Advance siya mag-isip. Wait lang, love. Natawagan kita. Nabet. Yaon. Binaba ko muna para matawagan ko siya ulit. Ayan, nag-connection lost daw siya eh. Kala ko ba't connection lost? Parang rinig na rinig pa naman kita. Pero unfortunately, sa kanya pala nawala na. So, ito na. Ayun na. Hi, welcome back, Jeric. Pasensya na, Ayan. Mahal alisin mo yung video para hindi tayo mag-choppy. Okay. Voice call lang, mahal ko. Voice call. Alis ka natin at Love. Ayan. Yan. As I was saying, ano po? Wala akong naririnig. Yan, kung driving ka, mahal, you need to stop. Kasi mukhang walang signal on the way or nakadaan ka sa dead spot. Hindi malapit ang mas tower ng Love. So, naroon na ng contact na signal. Ayan. Love, wala ako naintindihan, mahal Just to let you know. Robotic. Connection, nag-disconnection na. So, yun nga. Jeric, as I was saying, ayan hindi natin kailangan ibase yung perception natin about love dahil yun yung perception niya. Yun siya Yun yung pagkatao niya Yun yung pagtingin niya. Let it be her opinion. Kung doon niya gusto ibase yung pagmamahal niya, then by all means, go ahead. Pero kung ang question ay right or wrong, mahal ko, depende sa tumitingin. Kung para sa kanya, tama yun, we don't
have to judge her for it. Yun yung gusto niya eh. Yun yung bet niya eh. Yun yung sabihin na nating pinakamalaking factor para ma-in love siya sa isang tao. Kumbaga, yun yung standards niya. And wala tayo dapat pakialam at wala din tayong karapatan na baguhin yung perception niya kasi yun yung gusto niya. So ikaw, Jeric, kapag nakakita ka ng tao and you don't base your feelings sa itsura ng tao, that's you. That's how genuine your love is. And no one has to judge you for it. So, ganun na lang. Ipagpaubaya na lang natin sa kanya yung perception niya at opinion niya tungkol sa pagmamahal. Pero kung if ever na judge ka niya, do not absorb that judgment. Kumbaga, if you think or if you've heard na according to her, you don't look that good, you don't have to feel na you don't look good. Hindi mo na kailangan sabihin yan sa sarili mo kasi ang pagkaka-describe mo sa sarili mo kanina na hindi po ako gwapo, hindi ako good looking, hindi ako mayaman, it doesn't really matter. Kasi kahit ano pa yung itsura mo, estado mo sa buhay, kapag tamang tao ang tumitingin, you'll always be enough. Naintindihan mo ako, mahal ko? Oo, talaga. Pero you have to believe in yourself na hindi ako pangit. I do look good, I look decent, I am confident with myself and I am confident with what I can offer. Mabait ako, masarap ako magmahal, caring ako, understanding ako, nadadala ko yung sarili ko, may maayos ako at decenteng trabaho, wala akong inaagrabyadong ibang tao. So there's no point para pag-isipan ko yung sarili ko ng hindi ako ganun ka-okay. I'm good. I'm good sa sarili ko and you have to have that confidence within you, Jeric. Don't let that girl take your confidence away from you. Sabi ko nga sa'yo, sa tamang tao, you'll always be enough. Or even better, you are more than enough. Naintindihan mo ako, mahal? Kasi even me, I know I look normal eh. Hindi naman ako sobrang ganda, hindi din naman ako walang itsura, pero alam ko sa sarili kong sakto lang ako. Pero yun nga lang kasi, Jeric, I do not let people's opinion define who I am. I believe and I look at myself na meron man akong flaws, meron man akong shortcomings, meron man akong kapintasan sa mukha ko, kapintasan sa katawan ko, that's fine. I love myself even more so. Sa mga edges na yon, sa mga rough patches na yon ng ugali ko at ng itsura ko, I love myself even more. I'm not perfect, but I know I'm good. Ganun ka din dapat, Jeric, okay? Oo, tsaka sa Ate Love, ito pa ang pasaklap. Aminin pa sa buong mundo kung bandag mata ko. Yung pa ang pinakamasaktan. So, That's okay. Kirat ako, love. Come on. May mga panahon din na kapag nakaharap ako sa camera, nababanlag din ako, guys. Pero Ate Love, Oo. hindi yung rin ko din baka hindi na akin. Love, wala ako naiintindihan. Nasa choppy kang area kung saan ka man. Ate Love, yun na nga Ate Love. Isa pa Ate Love, ayun nga, banlag nga ako, hindi ako ipitaming sa tao. Napakahirap Ate Love na ganun situation. Kaya feeling yun lang mga taong kilala ko, yun din ako sumasama Ate Love. It's okay. Go with the people you are most comfortable with. Hindi mo naman kailangan ipilit yung sarili mo sa mga taong ayaw sa'yo or ipilit yung sarili mo sa ibang tao. You go with the people who loves you for who you are. Kasi sabi ko nga sa'yo, Jeric, no matter kung ano pa yung tinitignan mong kapintasan ng katawan mo, sa mga tamang tao, you are more than enough. Sa mga tamang tao, you are a blessing. Sa mga tamang tao, you are the greatest friend they have. Sa mga tamang tao, you are one of, sabihin na natin na, someone, you are one of those few someone na they look up to pagdating sa ugali, pagdating sa pakikisama, pagdating sa pagmamahal. Yung ganun, you just have to find your strength. Kumbaga, sa isang tao, you just have to find your strongest suit. Siguro nga yung physical attributes ay hindi yung strongest suit mo. Pero yung level mo of loving people and yung genuine heart na meron ka, that is your strongest suit, Jeric. And that's something na mag-weigh more than sa itsura. Kasi pag nagmahal ka, ang itsura nagfe-fade yan, mahal ko. Kukulubot at kukulubot din naman yan eh. 'Di ba? Yung ilong mong yan, magsasagi at sasagi din naman yan eh. So,
for a moment in time, malamang pwede ka mag-bank on sa itsura mo. Pero in order for you to be with someone and in order for someone to stay with you, you have to have good qualities within you. And that's a good heart. And you have that already, Jeric. Sila yung panandalian, ikaw yung pangmatagalan. Lagi mo yung lalagay sa utak mo. Yun tilab. Yun yung inanak tilab na ganito akong kasama, kilala ko ako. Banlag man ko pero maganda akong kasama. Hindi ako pangit masamang ugali ko. Kung anong meron ako tilab, sinishare ko. Hindi naman ko yung tilab na sa ibang tao na madamot ako tilab. Hindi ako ganung tao. Oh, wag mo nang i-try explain yung sarili mo. There's nothing for you to prove. I mean, let your actions and let the way you talk to people, the way you become friends with people, prove to them and show them how good of a person you are. Kahit hindi mo i-explain yung sarili mo, kahit hindi mo sila bigyan ng disclaimer na ganito man yung itsura ko, mabait ako, kahit hindi mo sila bigyan ng disclaimer na ganyan, it's okay. Kasi you don't have to, Jeric. Lagi mong iisipin sa sarili mo, I don't have to explain myself. If you wanna get to know me, you have to get to know me. Hindi ko i-explain sa'yo kung ano yung ugali ko. Kilalanin mo ko. Ngayon, kung ikaw yung tipo ng taong nanghuhusga ng isang tao before mo pa siya makilala, then that's your problem, not mine. Pero sa mga taong tumawid dun sa stigma na binabase ang ugali ng isang tao sa itsura niya, alam nila na ako ay isang mabuting tao at ako ay isang tao na deserving sa isang totoong pagmamahal. Naintindihan mo ako, mahal ko? Oo, tilab. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin doon sa mga taong nangungutya sa'yo dahil dyan sa physical condition mo na I don't seem to have a problem with, Jeric, I have a teacher na ganyan din yung condition and he is one of the smartest guy I look up to. Up until this moment, I want to thank him for making me understand physics. Diyos ko, Lord, physics yon. Sobrang hirap intindihin nun, pero I idolize him for being able to make me understand physics. A subject na I don't think I would love, pero I did. So, alam mo yun, kanya-kanya talaga tayo ng strength and we just have to play with our strength. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dun sa mga taong yan na mapanlait, mga mapangmata, mga taong nambabase ng pagkatao ng isang tao, base sa itsura niya, anong gusto mong sabihin sa kanila, love? Masasabi ko lang sa mga taong mapangmusga at panlait at tinitin lang ay ang tinitin na is ang panlabas na anyo at hindi ang panloob. So please, wag kayong magja-judge agad-agad sa mga taong pangit or hindi gwapo. Tingnan nyo muna ang panloob. Hindi labas. Pangloob ang titingnan nyo. Hindi gwapo nga isang lalaki, paano yung ugali? Di ba, Tilab? Agree. Yun ang point ko, Tilab, na wag i-base yung itsura. So, sa panlabas na nyo. Ang mahirap maghanap ng totoong nagmamahal sa isang babae. Totoo. Well, Jeric, you've become an inspiration to all of us, and I hope I was able to let you know that you are a good person and you are worthy of love. And kahit ano pang sabihin nila sa'yo, Jeric, never doubt yourself. Not for a little, not for a while, never ever doubt yourself. You know within you, you are a good person. You don't have to prove anything to anyone, okay? Pero, Tilab, tingin mo kaya, Tilab, makakahanap pa kaya ako ng... Yes. The answer will always be yes. Yes, love. Sabi ko sa'yo, hindi man ngayon, medyo matagalan man, natatraffic man yung dawan mo, darating at darating yan. Huwag ka mag-worry, Jeric. There are a lot of people out there na tumitingin sa panloob na kagandahan. And sabi ko nga sa'yo not because banlag ka hindi ka nagwapo. Hindi naman yan issue sa taong tumitingin ng tama. Huwag mong isipin kasi na that is an issue or that will be a hindrance for you to find someone. Jeric, wag mo isipin yan. Wag mo ilagay yan sa utak mo. You don't look pangit. You are beautiful. You are perfect. Just the way you are. Naintindihan mo ako, mahal ko? And you will find her. You will find her. And she will find you. And the love that you'll have for each other will last a lifetime. Taga mo yan sa buto. Okay? Okay, Tilab. Maraming salamat, Jeric, for calling my show, love. Ingat ka lagi. Salamat din sa payo mo. Maraming salamat. Level up sa show nyo. Salamat, love. Ingat ka. Bye-bye.
Love. Salamat. Kabisyo, never naman magiging okay na manghusga kayo ng iba base lang sa panlabas na anyo nila. It's never gonna be okay. If you think you're so perfect, if you think you're so beautiful, you're so handsome, just because you were blessed with good physical features. Sabi ko naman sa inyo, di ba? That won't last a lifetime. Magfe-fade yan. Huwag kayo dyan mag-invest. Yang ganda at kagawapuhang meron ka, panandalian lang yan. What makes a relationship stronger, what sustains a relationship, is more than just looks. Sa puso yun. Kung paano mo tratuhin yung nagmamahal sa'yo, kung paano mo alagaan yung nagmamahal sa'yo, kung gaano mo pahalagahan yung relasyon ninyo, kung paano kayo makisama, kung paano kayo makipagkapwa-tao, kung ano yung ugali ninyo, that sustains a relationship. So huwag kayo mag-invest sa maling aspeto ng buhay. Mag-invest kayo from within. And then everything will positively reflect outside. Okay?